Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Bakit bata pa lang ako, lagi na po akong nai-issue? Uy. Ay. Appear tayo! Grabe ka Appear naman, paano tayo! nalaman? Relate much! Bakit bata pa lang ako, nai-issue na ako? Yung tipong kapag ka may sinuot na sapatos, issue. Kapag ka hindi nagsuot ng sapatos, issue. Hanggang ngayon na ako po ay nagtatrabaho, parang lagi po akong lapitin ng issue. Goods ba to? Ano na? Ano ner? Ano nay? Yun talaga tanong niya. Ano na? Ano ner? Ano nay? Siguro parang parehas natin to. May PhD din. Oh. Permanent head damage! Ano na? Ano ner? Ano nay? Bata ka pa lang, nai-issue ka na. Oh. Kung magre-rely ako sa personal experience, siguro ganyan lang din talaga ang problema ng mga taong laging may pake. Yes. Ganon. Totoo. So, parang feeling ko, dapat may mga choose your battles. Uh-huh. So parang hindi na lang laging nai-issue, hindi na lang laging nai-involve. Kung ito ay bagay na hindi naman magpapaganda sa'yo, magpapadagdag ng wrinkles mo, hindi mo ikadadagdag ng sweldo o ikadadagdag ng 2 guhit sa krudo mo. Huwag mo na lang ding patulan siguro. Ako tingin ko dito kung wala ka namang ginagawa talagang masama. For me, it's a gift. Pwede. Na mapansin ka kasi sa Pwede. dami-dami ng tao, 'di ba, yung iba kung ano nung pinagagawa para lang mapansin. Correct, 'di ba? Minsan nga delikado na para mag-content, para mapansin. Oo. Ikaw, hindi ka nga artista, Oo. may issue ka. Di Oo. wow. So parang crowd drawer ka. Siguro gamitin mo yung opportunity na yan na maka-influence ka ng ibang tao. ng maayos, 'di ba? So In positive. so use it to your advantage. Kasi Oo. obviously, basta yung mga tao kasing ganyan na nai-issue ay yung mga taong hindi tahimik. They care They care about Parang they speak their mind. they kaya speak their minds, napapahamak sila. Kaya hence, nagkakaroon sila ng issue. Ikaw, Nicole, may issue ka ba? Ano ka ba? Okay, sige. Magkakwento ako first time. Wow! Ay, Makinig ano na, kayo my ha. gosh! Kasi my gosh, first time ko magkakwento. Bihira to, Grabe. promise. Bihirang-bihira talaga, promise. Pakilakasan Ito na. po ang inyong radyo. Bilang-bihira ako mag-share. Ito Charot. na, Meron magkikwento akong, na. ewan ko ba, feeling ko problema kasi yan ng mga taong medyo maingay, yung mga taong medyo, basta yun, sabi mo nga, Jex, they speak their mind, bida-bida, bibo-bibo, diba? Usually naman yung mga tahimik, hindi naman sila na-issue eh. Diba? Tingnan mo, okay, ito na lang, dun sa mga matagal na tumutok sa tambalan, the OG tambalan for 20 years. Diba? Between the two of us ni Chuper, sino sa aming dalawa yung Hindi namin pwedeng alam. Sino kaya? Diba? Diba? Pero ganun talaga eh. Tanong lang, diba? Sino sa Sino aming bang dalawa? nababash sa inyo? Sa aming dalawa yung nababash? Sino sa aming dalawa yung mahilig mag-comment? Sino po? Tinginin nyo, diba? Hindi namin alam. Hindi tayo sure. Diba? So, syempre, it's always yung maingay. It's always yung nagsasabi ng opinion. Laging yun sila eh. Pag tahimik, parang kasi pag ang isang tao tahimik, ano mas i-issue mo dyan? Tahimik nga siya eh. Alam mo kung bakit na-issue yung mga taong maiingay? Kasi yung mga taong maiingay, nagre-react sila. Kapag ka,
kapag ka kasi yung mga tahimik, wala ka mapapala. Kahit anong tira mo dyan, kung Correct. tahimik lang yan, Okay. eh di hindi na nafe-feed yung energy mo, di ba? Oo. So kaya ganon. So, tama si Diego sa sinabi niya na i-manage mo na lang kasi it can be considered as a gift. Yes. 'Di ba? It's Oo. communication. Again, Communication is a gift. Kung wala kang ginagawang Masama, yun yung Nandun- context. Correct, nandun tayo sa kontekstong wala kang ginagawang Oo. masama. Hindi namin alam kung ano yung mga issues na sinasabi mo. Kasi maaaring nai-issue ka lang kasi nga you speak your mind. Oo. Nai-issue ka lang kasi gusto mong pagtanggol ang karapatan ng mga mamamayan, Yan, 'di ba? oo. Wala ka talagang literal na ginagawang masama. Pero pag may ginagawa kang masama at nai-issue ka, wag ka magulat. Oo. Actually, Oo. kagabi lang ako pinagalitan ng asawa ko. Ay, bakit? Dahil sa ganyan. Oo. Kasi yun nga, bigla ko naalala yung isa sa mga strength ko, yung restorative. Restorative, Oo. di ba? Pag may nakita akong dapat i-fix, Pinifix mo. pinifix ko na kagad kasi hindi ko na patatagalin. Correct. Ganun po yung So- mga taong ang strength po nila ay restorative. They want to restore. So pinagalitan niya ako na hindi ikaw dapat hindi dapat ang ganyang proseso. So yun yung may mga blind side din Correct, tayo. totoo. Hindi naman tsaka sometimes hindi naman dapat i-fix. Oo. 'Di ba? Why fix Oo. something that's not broken? Oo. Kaya lang kasi para sa mga taong ang strength nila ay nagre-restore, parang basic sa kanila na Automatic. makita. Oo. Automatic na nakita nila yung okay, may problema. So fix natin 'yan. Oo, tapos Ganon. yung asawa ko, halimbawa may ginagawa ako ngayon. Tapos lalapit siya, tatanong siya, paano gagawin to? Ayun, kukunin akin na. So, Oo. nabibitawan ko yung mga ginagawa ko. Tapos gagawin mo yung Oo, problema niya. Kaya nalilate ako minsan sa mga gagawin ko. Oo. Kasi once na binigay niya, i-fix, so gumagana kagad yung utak ko. Correct, Isi-search correct. ko, ayos. Oo, tama. Ganyan, 'di ba? May mga strengths po tayo. In other words, bakit kwento yan ni Jegs? Kasi meron po tayong mga strength, meron po tayong mga gift, Aha. 'di ba? Na minsan ikinakapahamak din Yes, natin. So oo. dapat alam natin kung kailan natin ito ilalabas. And hindi po ito it's a lifetime learning. Oo. Hindi sa totoo lang maski naman lahat ng mga magagaling na mga CEO, yung mga even yung mga nakapag-produce ng mga kumpanya, nakapag-create ng mga companies, I don't think na perfect nila yun o na master nila. Pero slowly they will. Na ipapractice nila na, okay, kapag yung pagiging bida-bida o bibo-bibo, meron lang ding hangganan yan to the point na hindi na ako may issue. Yung tipong makakatulong na talaga ako, ganyan. Paano? Ganon. Dun, kung paano mo gagawin yan, it's really up to you. Oo. Pero problema talaga ang mga taong nai-issue ay problema talaga ng mga taong maiingay. Yung mga Oo. taong nagsasalita. Actually, kung tatanungin natin si Nicole Yala, Hindi po tayo tapos. Oo. Mga 3 days na hindi pa ako tapos sa mga kwento ko sa Oo. issue. Ikaw, Nicole, ilang beses mo na bang sinabi na hindi na ako makikialam, mananahimik na ako? Kahapon lang. Kasi hindi ko kinaya dun sa mga ilang beses nagsabi ko, kahapon lang ulit, di ba? Kahapon lang ulit nag-try ako, pero hindi ulit kinaya. Di ba? Kasi it's really innate in us eh. Oo. Tayo po na mga na nagsasalita po talaga tayo. Parang basta ganyan, na to the point na minsan ikinakapahamak din talaga natin. Tsaka, Ganun yun. Hindi po kaya pinapagalitan kami ng mga asawa namin. Correct ka. Kaya ako minsan, alam mo tama yan eh, na merong taga-balance sa'yo. Oo. May taga sa'yo, may mga taga-sabi sa'yo na, teka lang, kalmahan mo lang. Pero ganyan. aminin mo, nilalaban mo pa. Minsan. Nagkikipag-away ka pa. Minsan. Kanina nga meron akong napanood na meme na sabi ko sana dumating yung araw na maging ganito ko. Uh-huh. So sabi nung nag-appear kasi to sa algorithm ko Becky siya. Sabi niya something like dumating na ako sa punto ng buhay ko na ang pinipili ko na ay kapayapaan. Na pag sinabi mo ng elepante ay lumilipad, oo na lang ako, tatanggapin ko na lang para lang matahimik na. So nung napanood ko yun, sabi ko sana dumating ako dyan. Kasi pag sinabi mo talaga sa akin lumilipad yung elepante, lalabanan ko talaga. So sana talaga, dumating talaga ako dun sa point na okay, sinabi mo sa akin lumilipad yung elepante sa Thailand, di tanggapin ko, di lumilipad. Wow, ang galing. Kaya
lang kasi, para sa ating mga, mga ganyan, na problema natin yung mga ganyan, nako, issue yan kasi hindi rin siya titigil. Kaya Correct. let's learn to choose our battles. Yun lang yung siguro pwede nating ma-advise dito sa parang feeling niya, bata pa lang, nai-issue na Correct. siya. Oo. Diba? Ganun yun. Oo. Ay, nako, nakakalurky. Alam mo, ramdam ko personally yung question niya ng bata pa na issue na. Yeah. Ako dati nga sinasabihan ng na, walang kinabukasan yan, hindi, kasi kung ano-ano mga pinagagawa ko nga Yan. dati, Diba? Laging ganun. Nai-issue ka talaga. Na-issue ka, hindi ka kasi tahimik eh. Oo. So alam mo, ito naisip ko lang ngayon alam mo yung ginawa ko sa mga taong nagsasabi na even my own family nagsasabi. Sabi ko lang ginawa ko sang fuel. Sabi ko, balang araw ipuprove ko sa inyo na mali yung sinasabi niyo. Ayan. That's it. Yun yung sigurong tamang gawin. 'Di ba? Find the proper motivation, Yan, 'di ba? oo. Kung man may mga nag-i-issue sa iyo, i-channel mo siya into something that is positive Yes, that oo. will work to your advantage. Oo. Ganon. Pero ako yun. Ewan ko Oo. sa'yo. Kaya nga Dapat totoo yan. gawin mo. Si Diego yan. Oo. Ikaw kasi iba din ikaw eh. Oo. Iba yung kinalakihan mo, iba yung actual na ugali mo. So, Tama. yun yung tingnan natin kung paano siya mag-work para sa'yo. Correct. Para kapag nagsabi ka sa amin next time na may issue, Oo. is mas ang tanong mo sa amin is hindi ano na. Oo. It's more of nakakatuwa naman. Oo. May issue na naman tungkol sa akin. Oo. Siguro effective talaga ako. Ganon. Yan. Kasi nga nagamit mo na yung pagiging ma-issue mo or Oo. ma-issue kang tao to your advantage. Ayan. Magnet Ganon. ka lang kasi talaga. Sa Magnet true. tayo, yun tayo. Tayo Yun. Kaya appear, yun yung una kong reaction. Appear! Gets ko yan. Tayo ay magnet sa mga ganyang klase mga eksena. Kaya kalmahan mo lang. Again, ulitin ko, hindi po lahat ng battles ay nilalabanan. Tama. Tuloy-tuloy pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Batiin lang natin ang isang bonggacious na Happy birthday! Ron De La Rosa! Happy birthday, ang apakabait na poging-pogi na matangkad na ang bait-bait talaga na anak nila Madam Mayet De La Ayan, Rosa and Sir kumikinang Richard De La dito Rosa. si Ron, Kumikinang-kinang na si Ron. Happiest birthday to you, Happy Ron! birthday, Ron! At sa lahat ng mga kabisya natin na gusto rin kuminang ng kuminang, open na po for franchise ang Mayet De La Rosa Fine Wow. Jewelry. You may catch them sa franchise expo this coming April 24, 25, and 26. Itong weekend na po yan sa SMX Convention Center. Yan. Kita-kits po tayo mga kabisyo. Yan. Ayun. And speaking of sa SMX sa 26, nandyan din po ako sa World Trade ka naman. Oo. Sa World Trade pala sa tawag dito sa ACS booth. Ayan. Kasama ko si Rakitera. Ayun, 'di ba? And speaking of madaming ganap, sa April 26 nandiyan din po ako sa Marinduque. So may private event na alumni homecoming po diyan na ako po ay makikikain. So yung Kita-kits. yung styro, yung cooler ready na. Yes, ready Yan. na. Okay, yung mga padala niyo po. Kaya nga bukas, 'di ba? Ipapaano namin yung van para Oo. van yung dali namin. O tama yan sa Car Club Garage, sila Sir Oo. Chris saka sila Ma'am Mela Henson dun sa may Masaitog Drive. Ayan, Apakagaling yan. Car Club Garage. Yan. Uy, kaya pala ang lapit sa puso ko. Car Club. Oo. Ever since member na ng Car Club. Tama. Ayan. So see you po tomorrow. Papa-change oil ko na yung sasakyan ko dyan. Ayan, para ready na sa pag-roro. Tama. Papunta ng Marinduque. Correct. Kasi balita ko, may pasipod sila sa atin. Ayan. Di ba? Mabuti nang mag-manifest, di ba? Mga Mabuti banyeran dala si correct, Nicole. mabuti nang handa, di ba? pero liliitan ko lang para kung wala naman, at least hindi masyado masakit, di ba? Hindi masyado masakit at masaklap. Hay nako, dun sa kabisya natin again na nag-PM, ano na, relax ka lang ha. Tama. Sana maging okay at isang araw hindi ka na ma-issue. Oy, batiin din natin congrats kay Doc Soltra kahapon Uy, daw. bakit? Nag-oath-taking na siya. Uy, congratulations Wow. naman, Dr. Zoltra. Grabe, Doc. Na nag-oath-taking na kahapon. So, tinitingnan ko yung yung kanyang Instagram. Parang doktor na siya, tapos doktor ka ulit. Sorry, wala po ako kasing alam. Kasi parang feeling ko kasi sa lahat ng mga nakaputing coat, doktor na agad. So, ano ba itong Baka, pinasa mo na next? Parang resident doctor evil? pala. Resident evil. Laro.
Laro, Ayan, ganyan. sabi ni Doc Soltrax, see you soon. See you soon. Ayan, Ay nako, hindi Saan naman ba, sa kami. clinic? Saan ba? Sana hindi naman sa clinic para pa-check ng high blood, 'di ba? O see you soon. Dalaw ka naman dito sa amin sa Love Ayan. Radio. At syempre, isa pang babatiin natin. Aha. Batiin din natin ang Bongacious na happy birthday! Ang agamulak ng MBC Media Group, Syempre. Mr. Johnny Faith Kiling. Boss! Happy birthday. Boss, ano na? Oo. Ano ner? Ano ne? Minessage ko nga, sabi ko, Oh. boss, happy birthday, more blessings to come Yes. para damay kami. Correct, tama yan. Ganun yun. Pagdadasal po natin yung mga boss natin. Oo. Kasi habang sila po ay blessed, nasi-share din po na ang blessing po sa atin. Yan. So pagdasal po natin sila. Happy birthday, Boss Ivan. We love Happy you. birthday, sir. O siya, salamat ng marami sa pagtutok mga kabisyo. Enjoy your day. Mamaya tayo ulit banding-bandingan. Kwento ng mahiwagang Bornay! Metro's #1 Love Radio. Bese!